Magandang araw! Welcome sa Teacher Fair TV! Tayo ngayon ay mag-aaral sa asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao 4, Quarter 3, Week 5. Milk Base. Ang paksa ng ating aralin sa araw na ito ay Pagsunod sa mga batas tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran. Sa araling ito, ikaw ay inaasahan na makasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Kumusta mga bata? Sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang pagsunod sa mga batas tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran. Bilang isang bata, mahalaga ring malaman mo ang pagsunod sa mga batas o panuntunan tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita sa iyo. Kailangan mo rin ang pagmamahal, pagmamalasakit sa kalikasan at disiplina sa sarili upang maisabuhay ito. Basahin natin ang isang kwento. Ang pamagat ng kwento ay Tayo ng Kumilos ni Patrick O. Opeña. Magkakaroon ng proyekto ang Barangay Milagrosa. Ito ay ang linis para sa kinabukasan. Jane, bakit kung saan mo lang itinatapon ang pinagkainan mo? Hayaan mo na, wala namang nakakita. Ayan o, may nakasulat na bawal magtapon ng basura dito. Alam mo ba na maliit man o malaki ang kalat ay may epekto ito sa ating kapaligiran? Oo nga, may karatula. Sige, pupulutin ko na. Sumali ka na lang sa proyekto ng barangay. Mas matututo ka pa at makatutulong sa paglilinis. Wow, sige! Sasali na ako! Nakaka-excite naman! Mas mabuti na sumunod tayo sa mga batas na pinaiiral at tama lagi ang gawin para sa kapaligiran. Kaya naman, magpalista na tayo. Tara na, Miguel! Tayo nang kumilos! Naunawaan niyo ba mga bata ang ating kwentong binasa? Ngayon naman ay oras na para sa pagsasanay bilang isa. Batay sa dialogong iyong binasa, iguhit ang thumbs up kung tama ang ipinahahayag sa bawat bilang at thumbs down naman kung mali. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Para sa unang bilang, mahalaga kay Miguel ang pagtulong sa pagpapanatili ng kalinisan sa kanilang barangay. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Magaling! Ito ay thumbs up! Pangalawa, maganda ang katwiran ni Jane na wala namang nakakita sa kanya kaya maaari na niyang itapon ang basura kung saan man. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Tama, ito ay thumbs down! Pangatlo, malaki ang maitutulong nina Jane at Miguel sa pangangalaga ng kapaligiran sa kanilang barangay. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Magaling! Ito ay thumbs up! Pang-apat, wala namang mapapala sina Jane at Miguel sa pagtulong nila sa paglilinis. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Tama! Ito ay thumbs down! At panglima, pinulot ni Jane ang itinapon niyang kalat dahil sa karatulang itinuro ni Miguel. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Tama! Ito ay thumbs up! Maraming paraan upang mapangalagaan ang kapaligiran. Ang pagkalinga, pagpapaunlad at pagmamahal sa inang kalikasan ay ilan sa mga paraang ito. Maging huwaran ka kahit ikaw ay bata pa lamang.
Laging isaisip na ito ay makabubuti hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa iba. Sundin ang mga batas na pinaiiral bilang isang mahusay na batang Filipino. Dumako naman tayo sa pagsasanay bilang dalawa. Gaano mo kadalas ipinakikita ang iyong pagsunod sa pangangalaga ng kapaligiran? Kopyahin at lagyan ng check ang hanay na tumutugma sa iyong kasagutan gamit ang batayan sa ibaba. Narito ang batayan. Mga bata, maaring ang inyong kasagutan ay naiiba sa aking kasagutan. Ang ibig sabihin ng mga bilang sa itaas ay, ang bilang tatlo ay madalas mong ginagawa. Ang bilang dalawa naman ay paminsan-minsan mong ginagawa. At ang bilang isa naman ay hindi ko ginagawa. Para sa unang bilang, pinagbubukod-bukod ko ang mga basurang nabubulok at di nabubulok. Ang aking kasagutan ay, ang pangatlong bilang, madalas ko itong ginagawa. Pangalawa, tumutulong ako sa pagwawali sa aming bakuran. Ang aking lalagyan ng check ay ang bilang tatlo, dahil madalas akong tumutulong sa pagwawali sa aming bakuran. Pangatlo, inilalagay ko muna sa bulsa ang aking basura kapag nakita kong walang basurahan sa paligid. Ang lalagyan ko ng check ay ang bilang tatlo, dahil ito'y madalas kong ginagawa. Pang-apat, hindi ko itinatapon sa bintana ng sasakyan ang mga balat ng pagkain matapos kumain kapag nagbibiyahe. Ang lalagyan ko rin ng check ay ang bilang tatlo, dahil ito ay madalas kong ginagawa ang hindi pagtatapon ng basura sa bintana ng sasakyan. At panglima, sinusunod ko ang mga batas na aking nababasa. Ang lalagyan ko ng check ay ang bilang tatlo. Madalas ko itong sinusunod. At para naman sa panghuling pagsasanay, pagsasanay bilang tatlo, suriin ang mga larawan. Isulat ang NK kung nagpapakita ng pagsunod sa batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng kapaligiran, at HNK kung hindi nakasusunod. Unang larawan. Ang bata sa larawan ay nagtatapon ng basura sa ilog kahit na may karatulang nakasulat na bawal magtapon ng basura dito. Ang batang ito ba ay nakasusunod, NK, o hindi nakasusunod, HNK? Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay HNK, hindi nakasusunod. Pangalawa, ang mga tao sa larawan ay nagtatapon ng basura sa tamang basurahan. Ang babae ay nagtatapon ng nabubulok na basura sa basurahang nakalagay na nabubulok. At ang lalaki naman ay nagtatapon ng bote sa basurahan na di nabubulok. Sila ba ay nakasusunod o hindi nakasusunod? NK o HNK? Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay NK, nakasusunod. Pangatlo, ang bata naman sa larawan ay nagwawalis ng kanilang bakuran. Dahil nabasa niya ang karatulang, tapat ko, linis ko. Ang batang ito ba ay nakasusunod, NK, o hindi nakasusunod, HNK? Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay NK, nakasusunod. Pang-apat na larawan. Ang bata naman sa larawan ay nagsusunog ng basura. Kahit na may karatulang nakasulat na bawal magsunog ng basura dito. Ang batang ito ba ay nakasusunod, NK, o hindi nakasusunod, HNK? Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay HNK, hindi nakasusunod. At panglima, ang batang lalaki sa larawan ay nagtatapon ng basura sa kalsada kahit na may nakasulat na bawal magtapon ng basura dito. Kaya naman siya ay sinaway ng batang babae. Ang batang lalaki ba ay nakasusunod, NK, o hindi nakasusunod, HNK? Ano ang tamang sagot?
Magaling! Ang tamang sagot ay H and K, hindi nakasusunod. Tandaan! Ang pagsunod sa mga batas at panuntunang pinaiiral ng pamahalaan ay may magandang epekto sa kapaligiran. Mas matututo kang maging disiplinado. Kahit walang nakakakita, gawin ang tama. Itapon ang mga kalat sa tamang basurahan. Maraming paraan upang mapangalagaan ang kapaligiran. Mahalin ang inang kalikasan upang hindi ito masira. Maging disiplinado kahit ikaw ay bata pa lamang. Laging iisipin na ito'y hindi lamang batas sa sarili, kundi pati na rin sa iba. Mga bata, naunawaan niyo ba ang ating aralin sa araw na ito? Kung ganon, magaling! Mga bata, sana'y marami kayo natutunan sa ating aralin. Hanggang sa muli, paalam! Thanks for watching!